Ah. Huh? Actually, oh, excuse me. May mangga ko. So, inayos ko kahapon. Ayan. Ayan ko na yung... Excuse me. Ayan ah. Pinatungan ko na lang. Ayan. Para hindi siya pumagsak. Di ba? Yung malamig na. Exercise tayo mamaya. Kape. Morning, morning. Ay, ito yung gumagawa. Nag-start siya. Yung nag-aano ng ano. Nag-aano ng temporary grass. Morning. Morning. Amigo. Amigo. Starting the work ah. Yeah. Nice. Morning. Morning. Malamig na. Okay. Medyo malamig na.
morning. Ay, gabi na pala dyan. Good evening, son. Ano na? Ta Palm Spring. Actually, hindi pa ako nakapunta dyan eh. Pero maraming pasyalan din dyan. So anyway, yan ba yung destination mo? Oo, kasi tinawagan kita kasi bibigay ako ng konting tip. Kasi pagka marami kasi kami mga kamag-anak din na pumunta dito na kunwari as a tourist, kunwari lang as a tourist siya, pero ang intention is to work. Kaya kunwari, let's say 6 months. Pero may mga pagkakataon na hindi pa nakapasok sa okay na, nakapasok. Pero nakakakitaan ng mga scrub suit, ingatan mo yan. Pagka yung mga scrub suit, yung mga pang uniform ba, kasi ibig sabihin, magtatrabaho ito. Yung mga tip lang ba, na pwede kang i-hold at pabalikin. Kumbaga, may mga ganong cases. So recently, may ganon na nangyari. So ang intention, tourist visa siya, pero mag-work siya talaga. So okay na lahat. Ay, nakapunta na siya dito way back pero maganda yung kanyang kaso nga lang na-hold siya sa immigration dito na sa LA. Dito na mismo sa airport. Wala kang magagawa kasi nakitaan siya ng previous conversation, pinabuksan yung phone niya, yung mga conversation kung saan siya magwo-work. Kasi hindi yun kasi okay yung pupuntahan niya, may mag-sponsor dito, walang problema. Kaso nga lang nakitaan siya ng maraming scrub suit na it fitted sa kanya. sa bagahe niya. Kasi ang isa pa, titignan niyo, tsaka very kasi yun very yung suspicious, yung hindi siya mapakali. May mga ganong tao na something pag natitrace nila yung kunwari through yung galaw mo, okay lang pag kalmado ka siguro, yung mga tipong relax ka. Pero ito hindi na siya hindi na siya first timer, pangatlo na niya na pumunta dito sa tourist. Hindi siya careless, talagang nahalata sa mukha niya na may dala-dala siya na mga ganon. So anyway, kinabahan na pag tinatanong siya, nararattle ba? So, possibility na binuksan tuloy yung kanya siguro yun ang hindi na siya nagkwento ng pero doon siya na-hold. Ako dapat ang pipick up nun so kung man para for safe, kung yung balak mo, wag ka nang magdala ng mga scrub suit na yan. Ako na lang mag-provide sa iyo ng mga mga scrub suit kung yan ang intention mo. Kuha tayo sa ukay-ukay. Kasi madali lang naman yung scrub suit na yan Bueno, nagja-jogging at binigat na to syempre, wala na tayong inom din. Minsan, matagal na. Oo, tanggal yan. Pati kailangan maging fit tayo. Kasi ang tinitingnan natin yung mga apo na di ba? Kaya may enjoy pa natin yung yung buhay. Kailangan maging fit tayo. Na-realize ko na nag-turn 50 ako, kailangan maging malakas ako. Siyempre, tingnan mo si Papa ngayon, lakas. Tinigil, di ba? Matagal na rin yan tinigil. So, ibig sabihin, pag tinitigil mo ang bisyo, lalakas ka. Yung kain lang, hindi natin matigil. Masarap kumain ako naman magulay naman ako So anyway, pagka yun ang communication natin. Pwede sabihin mo sa akin kung anong balak mo para makapag-off ako that day. Kung walang susundo sa'yo, o kahit may sumundo sa'yo, pupuntahan pa rin kita sa airport para magkita tayo. Kunwari, usually yan may may susundo sa'yo, alam ko. So pero anyway, pupuntahan kita at mayakapan lang kita ba? Tatagal kahit di tayo nagkikita sa Pilipinas. Alam mo naman, pag nagbibiyahe ako very hectic yung aking schedule. Sa May lang nagtampo sa akin. Naglayas ka ba? Ay, noon yun. Hindi,
I know, alam ko yun. Ano ka pa nun barako ka pa. Di ba? So anyway, ito nga yung usapan namin ito nga yung huli nga, napunta ko doon na hindi kami nag-meet, hindi rin napuntahan siguro ako nila Tita Stella, nag-usap na kami ni Ate Myla na yung si Stella, sila Macho, sila Pinsan kasi may group chat. Siguro napag-usapan na namin ni Ate Myla na yung nangyari siguro somewhere along the way yung aking text message kasi ang salita ko kasi sa group message, ang priority yung taga-baryo. Pero kasama sila syempre kasi mahirap yung mga tao na yun Alam mo yun, saan yung ibig sabihin? Gusto ko lahat taga-baryo pero sila kasama. Pero nakahanda na nga yung mga pinabili ni Ate Marlene sa akin na para kay ganito na pasalubong, lagi yan pagka Tita Marlene laging meron yan, tapos nagbabili din si Mau, syempre si Mau sila Macho, wala mong problema yan kasi may kaya yan, pero ibig sabihin ang presence lang nila ang nandun. Pero hindi ako pwedeng, kasi may pinapalo akong itinerary insan kaya nga yung time na yon, yung isang araw na yon doon sa San Juan na resort, yun yung pagkakataon na mapuntahan na ako, which is planado yon. So anyway, matagal ng plano yon actually. Hindi ko nga alam na nasa Manila sila Ate Myla Kung alam ko, hindi ko ba alam mo naman pagka di ako mausay sa akin. Yun ang problema sa akin minsan, di ako nagtatanong, di ako pala tanong, saan ka ba ngayon, ganito ganyan. So anyway, ang balak ko kasi minsan, syempre matatanda na sila papa. Yeah. So kahit pa paano siguro, kahit wala akong pasalubong, basta importante makauwi ako at makita. Yun na lang, kasi tapos na yung pasyal-pasyal wala na yan, wala na sa aking mentality yan. Kumbaga ang papuntahan lang sila, mabisita every year hopefully kasi ang sistema kasi sa amin, kailangan isambit mo, mag-request ka muna sa work, hindi basta-basta uwi ako ganito ganyan. Unless na kung may mangyari, pero sana wag naman Pero kung gano'n mga situation, ang ibibigay lang sa'yo 3 days to 5 days lang, napakaliikli, di ba? Kung wag naman sana may mangyari, may mamatay, ganito ganyan, may magkasakit, ang ibibigay lang sa'yo pag namatayan ka 3 to 5 days, napakaiksi. So pero ang bakasyon mo pag nag-file kami kasi ng bidding, may rank 1, rank 2, tsaka rank 3. So by seniority yon, hindi mo basta-basta makakuha kung ano yung month na gusto mo unless walang gusto sa may nakakatanda sa work service. So by seniority nga, so hindi kami basta-basta, hindi ka basta-basta na-aprobahan. So every now and then malabo ang uwi, especially sa amin nasa hospital o kaya sa clinic, sa healthcare. So yung nagkataon naman last year, nagkataon yung mga bata nagkatugma-tugma, pero iba-iba pa rin ang flight namin. Iba-iba yung flight. So yung iba nakasama ko, yung iba hindi. Yung iba nauna na sa Manila, yung iba hindi. So may mga pagkakataon na gano'n, kaya very yung schedule Kasi syempre 5 anak yan, minsan hindi mo yung kanilang mga school activities, tsaka work schedule, and yung kanilang mga personal na lakad din. So marami kang dapat i-consider. So yung mga kaibigan, maraming sa akin, yung mga kaibigan ko, classmate ko, hindi ko nakita, wala talaga. Wala. So as much as yung gusto mo ba na mapuntahan, syempre ang priority is nanay at tatay. So yun ang goal natin. So anyway, ito nga yung pagkakataon mo na mapunta dito, i-update mo lang ako kung ano yung mo. Kung make sure na okay na ba yung mga mo. Kung may question ka, kasi may alam din ako sa ganyan. May mga kwento din mga kababayan natin at mga kamag-anak. So para makapag-ingat, para hindi magka-problema later on. Oh. Exactly.
Pwede. Exactly. Totoo yun. Ayan. Sa hotel ka? Ay, okay. Okay. Yeah. Parang ganon. So, dapat, nakaset in yan. Dapat may, alam mo na, kailangan meron ka lang, kailangan meron kang papakita something. Tapos, kailangan may, kung may pwede kang i-delete na mga previous conversation, i-delete mo. Pag papunta ka na, ha? So, pagka, ano na, yung mga ganong stage na, para pag nandun ka na sa loob, kampante ka na walang aberya. So, especially yung mga bagahe. Huwag ka magdadala ng mga padala dyan. Kahit ano, wala. yung mga yung mga tipong hindi nabubuksan na ano, wag ka nang kumuha. Yung mga ganun. Damit lang. Simple lang na ano. Tapos yun. So anyway, update mo ako, matutulog ka na diyan pagka ano, mag-exercise lang ako. At wish you luck kasi alam ko nagbi-business ka ba ng ano, ng aso? Okay. Pero yung permit mo, dala-dala mo pa ba? Hindi, ibig sabihin active pa ba? May license ba 'yon? Oo. O yeah, pwede mo ngayon yun. Pwede mo kung ano pa, para pwede mo dalhin na pwede ka parang supporting paper para ikaw ay babalik pa, alam mo yon, just to show. O yeah, yung mga property mo. Yung dapat yung ano mo yung wag mong itatanggi yung yate mo baka mamaya di mo ilagay doon. Biro lang. See? Wow, saludo ako sa iyo, San. Talagang ganyan pagka binibless ka. So anyway, San, ingat ka, update mo lang ako at ako'y limited yung oras ko. Sige, San. Batang-bata pa yan, akala mo ba? Ako nga, ang plano kong mag-retire hanggang 65 pa. So meron pa akong 14 years, ako 51. Batang-bata pa yan. May 10 years. Exactly, San. Kahit 5 years lang. Yan ang pinaka the best. Maniwala ka sa akin. Hindi na para sa iyo, para sa ating mga apo at ating mga future na. Hindi na para sa atin eh. Di ba? Exactly, mga apo. Tsaka ba, di ba? Tsaka isa pa, pagka nag-retire ka, baka 5 years ka, 6 years. Di ba? Alam mo na 'yon. May secured ka rin, di ba? Tsaka importante sa yung health mo. Tsaka pag-usapan na natin kung anong pwede nating gawin dito pag nandito ka na. Importante makapunta ka muna. No, Insan, ingat ka lagi. Dasal lang. Okay, Insan, ingat. Okay. Okay, gandang araw.
Beautiful, beautiful morning. Beautiful morning. La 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 la. Good morning, good morning. Lakad-lakad tayo. Medyo malamig na dito sa Cali. Mga karuba. Morning, morning, morning.
la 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 la. Morning. La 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 la. Woo! Woo! Sunflower. Cute ng sunflower. Yan. Huh? Kamote. Talbos kamote. Lakad tayo sa Nebor. Nebor. Yan, lagi natin i-update yung ginagawa nila sa likod. Yan yung update natin ng mga nag-work. Ayan o. Kaya start lang nila. Gagawa sila ng temporary grass yun para sa amin. Tumawag sa atin. Si Roy, mag-gym yan. Mag-gym. Mag-gym. Every day. La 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 la. Monday, amigo. Yeah. Monday to Friday, Yeah. Viernes? Yeah. Wow, 5 days, ha? 2 weeks. 2 weeks pala yan. Amigo, do you want mask? No, no, no. You good? Okay. Okay. Bigyan ko sana sila ng mask.
Alikabok. Woohoo! Okay, that's it. Tayo ay mag-exercise na. Ah. La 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 la. Yan, nag-gym yun. Nag-gym. Sa Bornok. My friend! Yan yung mga gumagawa ng temporary na grass, mga Meksikano. Okay. Tapos ang ating walking. Buhat tayo.